nakakatulong na. Ayuda, tanggapin sa Diyos, ayuda si kami. Kaya tekstibo, ayuda. Gawaran namin. Madlugar ni, tananaran. Wala ayuda, butang da, napunta sa Diyos. Kapisik ko. Wala namang simple kabuhayan. Nakakatanggap din po ba kayo sa mga program po? Kunyari, tulad ko ng 4 piece, Ay, wala. Wala akong purpose. Wala ka. Isa, hindi pa ako nakatanggap. Yung ayuda lang. Ano po, para sa akin po, effective po siya para sa mahihirap. Kasi po, yung katulad po ng pagpaayos ng kalsada na ano po yung baha. IFM News.